to do is stay a minute. Just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine. The clock is ticking. Good morning, Philippines! So for today, we will interview some people of the old generation and ask them about the existing species that are extinct or endangered now. Let's get started! Hi guys! Saka na naman po ito. Nagbabalik, hindi katulad ng ex mo. So, nandito na po kami sa place kung saan kami nakakita ng may interview about sa topic na nabigay sa amin. And pupuntahan na po natin siya. You excited? I'm excited! Let's go! For the time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on myself. So, hi guys! So, we're here! So, eto na po ang ating place. So, check na po natin if ready to interview na po ang ating i-interview na from the old generation. So, let's go! Tao po! Tao po! Pwede ka po ba ma-interview? About lang po sa mga endangered and extinct species. Anong eskwela yan? ICT po. So guys, kasama na po natin ang ating i-interviewin na si Ma'am. Ano po pangalan nila, Ma'am? Corazon Pineda. Ayun, si Ma'am Corazon Pineda po. So, gano'n na po kayo katagal na nakatira dito sa Pampanga? Matagal na. Matagal? Oo, matagal na. Saan po kayo sa Pampanga nakatira? Sa, Minalin. Dati akong Minalin. So sa Minalin, Pampanga po nakatira si Ma'am Corazon Pineda. And based po sa sinabi nyo na matagal na rin po kayo nakatira dito, pwede po ba kami magtanong ng mga iilang katanungan? Okay. So, dito po sa Pampanga, anong species po or kinds ng animal or organism or plant po yung alam nyo na extinct na po or endangered? Baikal till. Ano po yung baikal till? Ano siya, parang small duck siya na parang sa fresh water mo nakikita. So, ano po sa tingin nyo yung mga causes or reasons kung bakit po sila nagiging endangered or extinct? Sa palagay ko, dahil tao na rin siguro ang gumagawa, pwede nga isa yung hunting, yung ano ba yun, parang ang hunting, parang tinutugis nila, yung mga Tapos, ang isa, ay kagaya ng mga nakaano sa fresh water, yung nagiging polluted yung water kasi pinagtatapunan ng basura, iba-ibang klaseng dumi, no? Pwede rin sa climate change, no? Pollution, isa pa rin. Tapos, ang isa, ay kagaya ng mga nakaano sa fresh water, yung nagiging polluted yung water kasi pinagtatapunan ng basura, iba-ibang klaseng dumi, no? Pwede rin sa climate change, no? Dapat talaga nating isabuhay ang mga katangian ng isang mabuting mamimili para malaman natin kung nakakasama ba ito sa paligid. Kasi kung nakakasama ito sa paligid, magiging harmful din para sa species na tirahan ito. Kasi may possibility din na mag-lead ito sa kanilang extinction. Ganun pala yung nangyayari.
Dapat kasi chinecheck ng BFAD and DTI yung mga products na inaangkat dito sa Philippines. Kasi minsan, yung mga products na yon ay may halos silang mga gamit galing sa mga endangered species na nagiging result ng lalo nilang pagkaubos. Oo nga pala. Pwede natin gamitin ng social media to our advantage. Pwede tayong manghikayat ng ibang tao or i-influence sila na gawin ng mga bagay na hindi nakakasama sa environment. Para happy ang lahat! So yan guys, yun yung mga ways para mapigilan natin or kahit tayo lang sa sarili natin, yun yung maaari nating gawin para matigil yung pagiging extinct ng mga species or kahit pagiging endangered lang nila. Kasi sayang naman sila. And sana marami kayong natutunan dito sa video na ito. And always remember yung sinabi ni Anthony Douglas na when we lose a species, we also lose a part of our family. So if marami kayong natutunan sa video na ito and nagustuhan niyo po siya, please give this video a big thumbs up and please give us a high grade. Lights, camera, action! Climate change. Ay, oo nga pala. Pwede natin gamitin ng social. So yun,